feeling na kapag nasa ER ka, na yung pasyente mo mamamatay na tapos ang mamadali kang nag-insert. Parang baby yung feeling ko na ini-insertan ko kagabi na yung lethargic na yung hindi na kasi nakaganyan na lang siya. Dito na si dito si Peanut. Nandito si yung wala pang pangalan. Ayan siya. Nakaswero sila. Tapos, dalawa yung kinoconsider na diagnosis kung hindi parasite infection, something, parvovirus. So, hey guys, I already finished filming a video and I filmed 3 or 4. Parang 3 videos ata, yeah. And kung napapansin nyo, wala na yung nandito sa background ko kasi naglilinis na ako. And yung nandyan na lang is yung mga yan. Ito yung vanity ko guys. As you can see, ang gulo. May mga anik-anik pa dyan. May sabon pa dyan. Ayan. Sobrang gulo. And problema ko, kailangan ko pang bumili ng mga extra na ganito. Kasi yung ibang ganito ko, dinala ni mama ko sa papuntang Canada. So, nandito yung ibang lip tints. Diba? Ang gulo na. Sobra. Tapos, andito na yung pang giveaway, mga mask, pang giveaway. Tapos, yung mga hindi ko pa nagagamit na bigay ni Sis Tressie, mga pabango, tsaka shower gels, gagamitin natin yan sa travel. Yan. So, aayusin ko pa to. And then, ito guys, naka-plastic na to. Ito yung ating mga dirty brushes, sponges, na kailangan ng malabhan. So, kailangan silang i-wash. So guys, natapos na ako mag-film. 2 video pa lang yung na-film ko. I still need to come back here para i-film yung 2 pa na review ko. Kasi nagawa ko na yung mga demo ng mga products na yun. Yung eye white, tsaka yung Miniso na mask, tsaka yung eye white na blackhead remover, tsaka yung Miniso na mask. So, kailangan ko pong bumalik. Pero guys, gutom na talaga kakain muna kami. And may duty pa kasi ako ng 11. So, we need to prepare a lot of things. Finally guys, tapos na ako sa 4 na video. Sobrang pagod na ako magsalita. And, yes, ang ganda ng may makeup ko ngayon. Gandang-ganda sa sarili. So, yun lang guys. Sobrang pagod na ako. Mag-aayos pa ako. Anong oras na ba? 9. Ala, magta-10 na. 9:50 na. Mag-aayos pa ako nitong setup ko. Itong mga basura ko na tinapon ko na lang dyan. Tapos, mamamalansya pa ako ng uniform ko. Kasi, I was thinking na night shift ako ngayon. Kasi, ang alam ko kasi magkasunod na night shift ako. So, kagabi, dapat night shift ako. Tapos ngayon, dapat night shift ako. Kaso yung duty ko kagabi, pinarelieve ko sa isang staff. Tapos yun, nag-OR ako kanina. Akala ko talaga night shift ako. Yun pala yung schedule ko last week na magkasunod na night shift. So, buti na lang nag-check ako ng schedule ko kasi AM pala ako bukas, guys. AM pala ako. And magjo-duty pala ako. Tapos, wala pa ako napaplansya na white uniform ko. Kasi kapag morning, kailangan white uniform kami. Kapag afternoon, pwede yung scrub suit namin na yung kulay navy blue or mag-white na uniform. Pero pag night kasi, pwede yung mga scrub suit namin na mga printed, yung mga pwedeng pang pedya, pang bata, kahit anong kulay, pwede pag night shift kasi. Yun kasi yung mga scrub suit kasi guys na yung mga printed, kahit di mo plansyahin, okay, maganda pa rin siya. Kapag yung puti kasi, pag hindi mo plansya, Diyos ko, para kang, parang hinahabol ng plancha. Alam nyo naman dito sa Pilipinas, guys, ang mga tao talagang tinitingnan kapag na-plancha ka, tapos sasabihin, ano ba naman yung head nurse nila, di mo lang marunong mag-plancha. Kaya yun guys, kami pa man din, kapag may problema sa mga pasyente, tatawagin ka, ma'am, ganito, ganyan. Siyempre, sino ka ba ganun? Tapos ganyan yung itsura mo, diba? So, kailangan talaga presentable ka na harap sa mga pasyente or sa mga kamag-anak ng pasyente. Good morning guys! And this is a continuation of the previous vlog. Kasi feeling ko short lang yung vlog na yun. And today, ang aga kong gumising, actually hindi. Past 10 na gumising ako. Pero nagising ako ng 5 a.m. Gumising ako ng 4 a.m., 5 a.m., and 6 a.m. Q1 ang gising natin, besh. Ang sakit ng tiyan ko. May LBM ako. Tapos gumising na naman ako ng 8. Ayun, tapos 10.
Yun na naman. Wala akong mahanap na gamot dito sa bahay. Kasi may mga stock ako doon, guys. Yun, nangalkal talaga ako ng gabing-gabi, ng madilim pa. Yan, may mga stock ako dyan ng mga gamot. Pero, yun palang dinala ko sa SG na mga gamot. Iniwan ko pala kay Mang. Ay, naasahan ko yung mga gamot na dinala ko dati sa SG. Yung mga pang-emergency na meds ko, wala. So, nag-CR ako. Sabi ko, this is not good. So, ang nangyari, dahil nag-CR na ako, nagising-gising na ako, sabi ko, maligo na ako para ma-freshen up na yung katawan ko kasi baka mainit lang yung katawan ko or whatsoever. At para refreshing, hindi tayo mukhang may sakit talaga na kahit masakit ang tiyan. Kasi day off ko naman, ayan. Naligo na tayo at syempre, nag-powder lang ako, guys. Tapos, yung kilay lang na wala. Pang bahay lang na kilay. Ganun lang. Tapos, nag-lip tint ako. This is the Precious Skincare Cosmetics na lip and cheek tint in the shade Stunning. Ayan. Para kahit maghapon ako, hindi ako masyadong pale kasi alam ko malapit na ako ma-dehydrate. So, time to get up and magluluto na ako ng lunch ng mga aso. Actually, may ulam naman na sila. May chicken adobo naman na sa ref. So, nilagay ko na lang sa kanin nila and magpa-pancake lang ako tsaka tea para medyo kumalma na yung tiyan ko. And then, we'll head on with our editing. Ayan guys, si PLDT, 1 hour and 26 minutes. Anong oras na? 11:30 AM na. And kagabi ko pa ito na-upload. Mga 1 AM ko pa siya na-start na i-upload. Kasi ano to parang 20 minutes siya mahigit. So, parang 2 GB siya mahigit. Ayan, sobrang bagal ni PLDT. Dito pala sa bedside ko guys, yung yung hydro flask ko, yung malamig pa rin yan. Siguro malamig kasi, naglagay ko ng malamig na tubig dito kagabi. Kasi sabi ko, wala kasi kapag gabi talaga umiinom ako kapag nagigising ako. So, check natin kung malamig pang nilagay ko. Malamig pa nga, aray ko, sumakit na naman yung tiyan ko. Ang pangit. Oh, parang, alam mo yung kumukulog sa loob ng tiyan. Ang sakit. Here's our lunch, guys. Yung lagi kong niluluto na tofu or tokwa na may turmeric powder. And then, nag-ano ako ng green tea. This is from Yamamoto. Ayan, Yamamoto. Nag-green tea ako kasi, di ba nga nagkaka-LBM ako. Ang diet kasi guys ng may LBM is brat diet. Banana, rice, apple, and tea. So, magti-tea tayo kasi wala na akong rice guys. Pinakain ko na sa mga aso. Pero yung isang puppy, hindi ko makain. Yung kamukha. Yung pinopost ko sa Instagram stories, si Maxi Jr. Yung tinatawag namin Maxi Jr. Yun. Hindi siya kumakain. So, pinamilk ko siya kanina. Ayaw din niya. So, hopefully magdede pa siya kay Sassy. Hey guys, update. It's already 2 PM. Kakagising ko lang kasi napuyat ako kagabi, diba? Nakaswero nga si Peanut. Ayan. So, tuloy-tuloy siya. Nagtae siya ng dugo. Ganyan, kagabi. Buti na lang talaga naka-IV. Kaso, nakaidlip ako ng madaling araw. Kagising ko, wala na siyang IV. Kaya alas 4 na madaling araw, nagre-reinsert na naman ako. Dinala ko siya sa vet. Tapos, dinala rin namin yung isa pa na nanghihina na ayaw kumain. Pero yun, hindi pa nagsusuka, hindi pa nagtatay. Pero pag namin sa sasakyan, nagsuka na. Iniwan namin sila sa vet, naka-admit sila ngayon. Kaso dun kasi sa vet na nila, 1 day lang yung admission. Hanggang 5 PM lang sila. Kaya mamaya, duty ako. Kukunin nila yung mga aso tsaka ng kapatid ni Mac. Pero tuloy pa rin na naka-IV daw sila hanggang sa mag-stop yung pagtatay nila tsaka pagsusukan nila. Maging okay na sila. Alam niyo talaga guys, kagabi. Alam mo yung nang natanggal yung IV niya pagkagising ko, naiiyak na ako na nakailang tusok na ako. Samantalang nung first na IV insertion ko sa kanya, isang tusok lang. Kasi medyo malaki-laki pa yung ugat. Nung first na insertion niya, hindi na ako nag-shave. Tapos yung pangalawa, wala, hindi ko na makita talaga. Parang kinakapa ko na lang talaga. Tapos hindi ko na kaya, naiiyak na ako, nakadalawang tusok na ako, wala akong backflow. Ising ko sila, dinala na naman namin sila sa kitchen. Yung feeling na kapag nasa ER ka, na yung pasyente mo mamamatay na tapos ang mamadali kang nag-insert.
Na parang baby yung feeling ko na ini-insertan ko kagabi na yung lethargic na yung hindi na kasi nakaganyan na lang siya. Parang mamatay na talaga. Kaya sabi ko, naku, Diyos ko po, parang mamamatay na siya. Kaya, ay, naku guys, ang hirap. Ang mahal. Yung admission nila, natatawa ako kanina. Mas mahal pa sa ward namin yung hospital, nila. Yung parang bayad ng ng room rate, kumbaga ganun, 1,000 yung admission fee lang nila. Tapos sabi ko kasi, Dok, suki na kasi namin yun, yung vet na yun, kasi yun yung vet ni Maxi, so kilala na dun si Maxi. Ang pangalan kasi ni Maxi talaga na totoo, Baymax, hindi Maxi. Tapos yun, ang ganyan Dok, ano bang bawas yun? Hindi, sabi niya, o sige, 800 na lang each puppy para wala ka namang masasabi, sabi niya. Sinong nagswero sa kanya? Sabi nung, Dok, ako na po, ganyan. Okay pa naman yung line niya, kaso sabi ko, Dok, I think kailangan na natin palitan kasi hindi na siya yung pwedeng mag-fast kasi kailangan pala 60 microdrops per minute. Wala, hindi na ako nakaka-60 microdrops per minute. Insertan niya una yung isa, yung wala pang IV. Tapos yung nakaswero na yun yung reset ang tawag na, hindi reinsertion, nag-reset. Hey guys, nakauwi na yung dalawang puppies namin. Nandito na nandito si Peanut. Nandito si yung wala pang pangalan. Ayan siya. Nakaswero sila. Tapos, dalawa yung kinoconsider na diagnosis. Kung hindi parasite infection, something, parvovirus. So, pinapa-isolate ng doctor nila yung dalawang to. Just in case parvo, para hindi mahawa yung ibang puppies. So, andito sila sa loob. Tapos, yung mga puppies tsaka ibang dogs namin nasa labas. Naglagay ako ng pintuan, yung extra na door namin, nilagay ko na dyan para hindi makapasok yung ibang dogs namin. Kakaawa naman tong mga to. Yan, may mga gamot naman sila. Ito, parang lumakas yung itsura niya. Ito, feeling ko mataas yung lagnat nito. Kasi nag-chill siya. Kakaawa sila. Ay, good girl. Good girl, Peanut. Umiinom ka na ng water. Good job. Ang dami mo nang ininom. And here is his Spotty. Ito, malakas siya. Tayo-tayo siya pero nagsusuka pa. Pero si Peanut, ayan, tumatae pa siya lagi. Pero hindi na siya nagsusuka. Ang problema, ito, si Spotty, pinangalanan ko na ng Spotty. Sabi ko, hindi ko pa pangalanan yung mga ibibigay ko na dogs. Pero, wala kakaawa naman. Ato, ang problema ko, nagsusuka siya. So, yung mga meds niya, sinusuka pa niya. Pero naka-line pa din sila. Listen to my heartbeat.